Ito po ang pakatandaan natin, na kahit anong gawin mong mabuti, hindi ito papansinin ng iyong kaaway. Na kahit anong gawin mong maganda, hindi mo mapapasaya ang mga ayaw sa iyo. Kahit na gawin mo na yung the best, kahit na mag-effort ka, kahit na magparaya ka, dahil hater mo sila, wala silang makikitang mabuti at maganda sa iyo. Kamumuhian at kamumuhian kanila. Pero ito naman po ang good news, ang mabuting balita. Minsan sa ating mga kaibigan naman at mga taong nagmamahal sa atin, kahit na hindi ka mag-effort, kahit na hindi mo gawin yung the best mo, mamahalin at mamahalin kanila. We can never please our haters, even if we are already doing our best. But what matters most is that even if you could not do your best for your supporters, for your loved ones, for your friends, whatever you do, you are the best. It is because they accept you. It is because they love you. Minsan kasi, ito yung ginagawa natin sa ating sarili. Sinasaktan natin ang ating sarili. How? By always listening to the criticisms and judgments of our critics, of our haters, of our enemies. At alam niyo po kung ano yung nagiging epekto nun? Pag palagi mong binibigyan ng panahon, oras, at iniisip yung sinasabi ng mga masasama sa iyo, you become paralyzed in life. You stop on your track. You are unable to move on. And sometimes, you are unable to produce good things in your life. Dahil lang sa pakikinig mo, dahil lang sa pag-iintindi mo, dahil lang sa palagi mong pinuprove ang sarili mo dito sa mga taong ayaw sa'yo. Stop that. Let us stop this insanity. Tigilan po natin itong sakit na binibigay natin sa ating sarili. Masama nga sila sa iyo eh. Hater mo nga sila eh. Kaaway mo nga sila eh. Kahit anong gawin mo, it will never be enough for them. So, anong magandang gawin? Just do your best. Gawin mo kung ano yung sa tingin mo nararapat, mabuti, maganda, at pabayaan mo yung mga tao na nagmamahal sa iyo ang mag-appreciate sa iyo. Pag ganito yung attitude natin sa buhay, makikita mo na araw-araw magkakaroon ka ng lakas. Pag alam mo na mayroong sumusuporta sa iyo na kahit anong gawin mo, palagi kang magiging masaya.
Tingnan niyo po dito sa ating nabasang ebanghelyo, no? Napakaraming ginawang mali nitong mga magkakaibigan na may sakit. Gusto nilang ilapit yung kanilang kaibigan na paralisado dito sa ating Panginoon. Pero hindi daw sila makapasok sa bahay. Ang ginawa nila, sinira nila yung bubungan ng bahay. Di ba mali yun? Ano pa yung isang mali o masama na kanilang ginawa? Hindi lang sila nanira pa sila ng oras ng ating Panginoon. Nagtuturo daw siya. And they interrupted Jesus in His teaching. Pero kahit na nanira na sila, kahit na nag-interrupt na sila, hindi po nakita ng Panginoon yung kanilang mga pagkakamali na ginawa. Iba yung nakita ng ating Panginoon. Ang nakita niya, yung malasakit na mga magkakaibigan dito sa kanilang kaibigan na may sakit. Ang nakita ng ating Panginoon, yung kanilang pagmamahal sa kanilang kaibigan. At ang nakita ng ating Panginoon ay ang kanilang pananampalataya. Kahit na meron silang ginawang pagkakamali, bakit na nakita ng ating Panginoon ay yung mabuti? Kasi ang ating Panginoon ay pagmamahal. Jesus is love. And when you love, you cannot help but only see good things. The good effort on people, of people. In opposition, sa kabaliktaran naman, itong mga skriba at pariseyo, anong nakita nila? Bakit daw nagpapatawad ang ating Panginoon? Kalapastanganan, blasphemy, sabi po nila. Meron na ngang magandang nangyayari, meron na ngang gumagaling, meron na ngang paralisado na naibabalik ang kanyang lakas, buhay. Pero tingnan niyo po, nakahanap pa rin sila ng butas. Nakakita pa rin sila ng masama. Why is that? Bakit? Kasi masama ang nasa puso nila. At tandaan po natin yan. Pag may masama sa puso mo, kahit na anong maganda na nangyayari sa buhay mo, wala kang makikitang mabuti. Because your vision is clouded by that bad and evil thoughts that you have put in your heart. Alisin mo yan. Dahil yan ay nakakasakit sa iyo at sa ibang tao. Virus yan. Anger, judgment can spread. Pag meron ng tao na ganyan sa buhay natin, i-quarantine natin. I-lockdown natin. Layuan muna natin. Kesa sa mahawa ka sa kanila. Kesa sa maparalyze ka sa kanila. Mas maganda lapitan mo yung mga taong nagmamahal sa iyo. Regain your life once again. Draw strength and courage from them. From their love. From their support.
Judgment, anger, paralyzes. It stops us in the track of life. Maninigas ka. Manghihina ka. Pag palagi ka dyan nakikinig sa paglalait, paghuhusga ng ibang tao. Pero magiging malakas ka, magiging masaya ka, at mabubuhay ka ng lubusan at tunay kung mananatili ka sa mga taong tanggap ka at nagmamahal sa iyo. Unang-una na palaging nagmamahal sa atin, tinatanggap tayo at palagi tayong pinapatawad ay ang Diyos. Kaya magpasalamat tayo sa Diyos sa Kanyang pag-uunawa, sa Kanyang malasakit at pagmamahal sa atin. At pag tayo ay naninigas na, pag tayo ay nanghihina na, pag tayo ay nalulugmok, pag tayo ay nawawala ng pag-asa, magbalik ulit tayo sa Diyos. Huwag natin siyang iiwan. Siyang ating lakas, siyang ating buhay. Nung minsan merong isang kwento tungkol sa isang aso na nakatira sa isang baryo. At loko-loko daw po itong asong ito. Dahil kahit sino, kinakagat niya. Walang pinipili, walang sinasanto. Matanda, bata, lalaki, babae, mayaman, mahirap, basta't nakita nitong asong loko-loko, kakagadin, hahabulin, talagang iba ang isip ng asong ito. Hindi alam ng mga tao kung anong gagawin nila sa aso. Naawa naman sila kung papatayin nila. Buti na lang, merong isang monghe na banal na napadaan. At kinausap nila itong monghe na tulungan sila. Kausapin o basbasan, ipagdasal itong aso para ito ay magbago. Pinuntahan daw ng banal na monghe ang loko-lokong aso. Pinagdasal, kinausap, at parang isang himala, nagbago itong loko-lokong aso. Naging tahimik, naging maamo. Pero ang naging problema, yung mga ibang kinagat niya gustong maghiganti. Kaya nga, bawat nakikita ang aso, sinisipa ito. Kumukuha ng patpat at pinapalo. Naging kawawa yung aso. Napuno ng pasa, napuno ng sugat. Napadaan ulit itong banal na monghe at nakita itong kaawa-awang aso. At sinabihan siya ng monghe, "Sinabi ko sa iyo, huwag ka nang mangangagat. Pero nakalimutan mo naman na kumahol. Walang masama kung ikaw ay kakahol. Tignan mo ang nangyari sa iyo. Dahil hindi ka na kumakahol, kala nila ay mahina ka at inabuso ka ng mga tao." Ano po ang aral? Simple lang. Walang masama na depensahan natin ang ating sarili pag tayo ay sinasaktan at iniinsulto ng iba. There's nothing wrong when we protect ourselves, when we defend ourselves
most especially when other people have evil desire, when other people try to harm us, malign us, and insult us. Tandaan niyo po yan. Ang ating Panginoon ininsulto sa Ebanghelyo. But He did not take it sitting down. Narinig niyo po? Dinipensahan niya ang kanyang sarili. Sumagot siya. Masama ba ang ginawa niya? Hindi. Tama lang. Kasi kung hindi siya sasagot, baka akalain nga ng ibang tao, tama yung paninira nila tungkol sa kanya. Amen? He spoke up because he wanted to defend himself. And there was nothing wrong by defending himself. Jesus did no wrong by defending himself. At ganyan din po ang paalaala sa atin. Kung pagdidepensahan mo ang sarili mo, don't feel bad. Huwag kang makonsensya because you're doing nothing wrong. You are just exercising your right. Karapatan mo. Proteksyonan mo ang iyong sarili. Depensahan mo ang iyong sarili. Pero, ito po ang pero. Kailangan natin tandaan ang tatlong bagay na ito bago mo depensahan ang iyong sarili, bago ka sumagot sa mga naninira at nag-iinsulto sa iyo. Una, magdasal ka. Magdasal ka. Kasi, pag ikaw ay nagdasal, tatanggapin mo ang banal na Espiritu. At pag nasa iyo ang banal na Espiritu, pag sumagot ka, hindi ka makakapagsalita ng masama sa iba. Pag nagdasal ka at tinanggap mo ang banal na Espiritu, mabibigyan ka ng gabay at magiging malinaw ang iyong isasagot sa mga taong naninira sa iyo. Hindi ba si Jesus din ang nagsabi sa kanyang mga alagad at disipulos, huwag kayong matatakot na depensahan nyo ang inyong sarili laban sa iba. Dahil kasanggan nyo ang banal na Espiritu, ipapadala ko ang banal na Espiritu tutulong sa inyo. Never try to defend yourself without praying. You cannot protect yourself without the Holy Spirit. Before you talk, before you dialogue, before you debate, pray. Ask the Holy Spirit to guide you. But secondly, bago ka makipagsalita, bago ka magsalita laban sa mga nang-iinsulto sa iyo, ito din po ang tandaan natin, no? Na huwag kang mag-iinsulto sa kanila. Kung ikaw ay iniinsulto, huwag mong ibabalik yung insulto sa kanila. Do not repay evil with evil, but repay good with the evil that they are giving to you. Sinabihan ng ating Panginoon, siya'y sinasaniban ni Beelzebul, lahat ng ginagawa niya, gawa ng demonyo. Masakit para sa ating Panginoon kasi alam niya, mabuti, banal ang kanyang ginagawa. Siya'y nagmimisyon, tumutulong siya sa mga tao, tapos ginagawa pa siyang masama. But, if you go back to the gospel, did you hear Jesus insulting them? There was no insulting words that came out from Jesus. Yan yung problema sa atin eh.
Pag tayo'y ininsulto, gusto natin makaganti. Sisiraan din natin sila. Ibabalik natin yung insulto, yung mga masasamang salita na binitawan nila. But do not do that. Be better. Be better than those people who try to destroy your good name. Tandaan mo yun, mas mabuti ka sa kanila. At pag mas mabuti ka sa kanila, panalo ka na. Amen? Tandaan niyo po yun. Paano ka mananalo sa mga naninira sa iyo? Maging mabuti ka lang sa kanila. Doon lang mapapatunayan mo, panalo ka na. Huwag kang bababa doon sa level nila. Kung sinasabihan kang demonyo ka, anong gawin mo? Maging anghel ka. Kung sinasabihan nila na masama ka, maging mabuti ka. Maging banal ka. Sa pagiging mabuti at banal mo, I tell you, you will win. You will triumph against them. Do not return the insult to those who are insulting you. Anong gagawin natin? Anong pagdidepensa natin? Ito po yung pangatlo. Use your mind. Use your mind. How to defend yourself against the insult of others? Gamitin mo ang iyong katalinuhan. Ano ang sabi ng ating Panginoon? Be meek as doves, but cunning as snakes. Be wise. Be intelligent. Huwag ka lang makikipagsigawan. Pero sagutin mo na may katalinuhan. Yung mga paratang nila, paninira nila, pag-iinsulto nila. Ganyan ang ginawa ng ating Panginoon sa Ebanghelyo. Sinabihan siya na ginagawa daw niya ay gawain ng demonyo. Sinagot niya na may katalinuhan. He responded to them in a very intelligent, logical, wise way. Paano niyo masasabi na ako ay demonyo? Kung demonyo ako, nilalabanan ko nga ang demonyo. E de maglalaban kami. It does not make sense. Sabi ni Jesus. See? How did Jesus respond to that insult? In a very intelligent, smart, and wise way. Huwag ka na lang biglang susugod doon na nagmumura. Sinong mapapahiya? Ikaw. Kasi hindi mo ginamit yung isip mo. There is a better way in responding and dealing with our enemies. Ito yung pinapakita ng ating Panginoon. Pinapaalala din sa atin pagiging Kristiyano, pagiging Katoliko, hindi pagiging mahina. Hindi ibig sabihin na tayo sumusunod kay Kristo. Papaapak na lang tayo sa ibang tao, papaabuso na lang tayo. Yan ba yung ibig sabihin na love everybody, no? Live in peace. How can you love everybody and live in peace if you're being abused? There's nothing wrong when you defend yourself. Because how can you love others if you do not love yourself? How can you give love to others if they are wasting your love? If they are wasting your love? Walang kwenta. Wala kang maibibigay kung sinisira yung mabuti mong binibigay. Kaya kung may pananampalataya ka, dapat
malakas ka rin. Having faith is being strong. And when people try to attack you, insult you, ayan, alam na natin. Let us put a defense. Let us protect ourselves. Huwag ka makonsensya. There's nothing wrong about that. But before you answer, remember also, pray, ask the Holy Spirit to guide you. Do not repay evil for evil. Be good. Do not insult them. But lastly, use your mind. Be better. Be different from them. Dun ka mananalo. Hingin natin ang tulong natin, tulong ng Panginoon dito sa misa. Hindi natin maaalis yan. Palagi sa bawat panahon ng ating buhay, meron tayong mai-encounter, makakaharap na mga taong ayaw sa atin, mga taong hindi palagay sa atin, at makakarinig tayo ng mga masasakit na salita sa kanila. But it's okay as long as you maintain your peace and become good to them. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.